What's up sa inyo mga ka-thumbs up and welcome sa Martin na Pro. Noong December 2020 mga ka-thumbs up, binili natin tong laptop na to. Ito yung HUAWEI Matebook D14 Ryzen 7 edition. Naka 3 months na to. Ginamit ko to sa gaming, internet surfing, streaming, video editing, at marami pang ibang bagay. Ngayon, dito sa video na to, pag-uusapan natin kung kamusta na nga ba tong laptop na to, ano yung mga napansin ko magagandang bagay na nandito sa laptop na to, at ano rin yung mga issues na dapat siguro ayusin ng Huawei sa next laptop nila or sa mga future system updates ng Windows dito sa laptop na ito. So, stay tuned, mga ka-thumbs up. So, simulan natin sa mga bagay na nagustuhan ko dito sa laptop nito. Una, hindi siya madaling mag-overheat. Sabi ko nga kanina, nag-games ako dito. Ang games ko dito, usually yung mabibigat na kagaya ng Genshin Impact. Pero some other light games also, I noticed na hindi siya ganon kadaling uminit over dun sa Ryzen 5 edition. So, medyo mas susceptible sa heat yung Ryzen 5 than the Ryzen 7. Given nga na yung processor niya is AMD Ryzen 7, I think it can handle the processes more better than the Ryzen 5. Mas mababa yung temperature niya palagi. And if ever na uminit naman siya, mag-activate naman yung kanyang cooling fan. Kaya malamig pa din. Pero syempre, iinit pa din. Hindi siya ganun kadaling uminit. So mga ka-thumbs up, bago tayo pumunta doon sa pangalawang bagay na nagustuhan ko dito sa laptop na to, kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa channel na to, please hit that subscribe and bell notification icon para manatili ka updated sa mga videos na ina-upload natin dito sa para manatili kang updated sa mga videos na ina-upload natin dito sa channel na ito. So, ayan, tuloy na natin. So, pangalawang bagay na nagustuhan ko dito sa laptop na to is yung processing speed niya. Napakabilis nitong laptop. Since nung binili natin tong laptop na to noong December 2020 hanggang ngayon, masasabi kong hindi nagbago yung kanyang speed when it comes to gaming, yung video editing, or yung pag-wander mo lang dun sa UI niya, yung sa Windows. Wala ko nakikitang frame drops, lags, or crashes. Though meron mga minimal na frame drops or lags, hindi siya yung nakaka-bother na lag na talagang matagal. Siguro mag-freeze lang siya konti, pero yun. Except from that, it is a well-performing laptop. Pangatlo, since I travel a lot and I need sometimes my laptop, isang na-appreciate kong factor nito is yung kanyang weight. Kasi sobrang sobrang gaan itong laptop na ito. Wala akong masasabi. And also, it's very durable because yung mga materials na ginamit dito is very premium. Yung naman, aluminum body with some plastic over it. High quality naman yung plastic na ginamit dito. I can assure you that this is very durable. From the 3 months I've been using this laptop, wala pa ako nakikita mga dents or scratches dun sa mismong aluminum body or dun sa keyboard. Pero gumagamit ako ng ganito para sa keyboard ko. So, para may protection sa dirt, no, sa dust. Last na nagustuhan ko dito sa laptop na to, it is a very versatile personal computer. Whether it is gaming, video editing, streaming, just simple internet surfing, documents, or kung ano pa man na gusto mong gawin dito sa laptop na to, I think and I'm confident na this laptop can handle it. This is a very good performing laptop. So, tapos na tayo sa mga nagustuhan ko dito sa laptop na to. Pag-usapan naman natin yung mga issues na dapat ayusin ng Huawei sa kanilang mga future products, especially on their laptop. Unang-una na ayoko dito is yung kanyang camera. Well, it's a good camera. Ang ganda ng kanyang resolution. Hindi siya yung sobrang pixelated na parang video cam. I like it that it gives such privacy na pwede mong itago yung camera on the keyboard so that hindi ka ganun katakot pag nag-i-internet surfing ka at may nanonood sa'yo out of somewhere else, diba? Parang, diba yun yung parang common na fear ng mga nag-i-internet surfing. Usually, tinatakpan nila yung mga laptop camera sila kasi nakalabas palagi yan eh. Pero to, may option ka na i-hide mo yon so that wala kang fear na may mag-i-espiya sa'yo. But, because of that feature, meron ding sacrifices and that is the viewing angle of the camera itself. Para sa akin, lalo sa panahon natin na puro Zoom at puro tayo Google Meet ang gamit para mag-conduct ng meetings or online classes, hindi siya talaga good as a camera kasi ang focus niya yung baba mo. So, papangit ka kasi may kita yung double chin mo. So, yun, ganun. I would suggest mga ka-thumbs up, if you have already this laptop and you are dealing the same problem with me, buy an external webcam and connect it to the laptop. Or, pwede mong gamitin yung iyong Huawei device as a camera. Ito, medyo nainis ako dito sa susunod kong nasabing issue. As in, kailangan kong i-reset yung laptop. Grabe. This issue
happened not only in this particular laptop, yung Ryzen 7, but also in the Ryzen 5 edition. That is the software updates error. So, yung mismong Windows update. There are two kinds of people I met. Isang tao or isang IT specialist na sabi niya, wag ko daw i-update kahit anong mangyari ang Windows OS ko sa laptop ko kasi babagal. And yung isa naman, ang sabi, since Windows 10 naman yan, it is better for you to update for it to be more secure. Pero alin nga ba sa kanila yung tama? Well, both of them have their own points. Tama si kuya na nagsabi sa akin na i-update mo para yung mga security updates ma-install dun sa laptop. And so therefore, yung mga malware and ransomware na pwedeng umatake sa'yo is ma-block. But also, there's a difficulty or a problem dito sa laptop na to. As you can see, wala itong extra storage slot. Ang meron lang siyang storage yung kanyang solid state drive or yung SSD niya na 512GB. Ang sabi nung isa kong kaibigan, ang solid state drives talaga ay for booting lang or boot up ng computer. While yung hard drives, dun talaga yung files. So, if you update yung laptop na ito, only having the SSD as a storage, it will end up slower and slower by the time na nag-update ka, nag-update ka. So, babagal siya whenever you update. Kasi, yung updates niya, dun lang din na i-install sa SSD, which is also the storage for your files. Na dapat, may hati. Oo, may partition ng ating storage. Merong drive C, merong drive D, pero still, it is encased in a single storage slot, which is yung SSD nga niya na 512. For me, I would not recommend updating that much yung software nito kasi medyo marami ding errors ako na-encounter. For example, dito sa Ryzen 7, yung camera ko nag-malfunction, ayaw niyang gumana dun sa mismong camera app niya. Gumagana naman siya dun sa mga Zoom, sa Facebook, Messenger, pero dun sa mismong camera app, wala. Ang sinasabi is, another app is using your camera. Pangalawang naging issue nito is yung movies and TV app. Whenever I open a video file, ayaw mag-play dun sa app na yon. So, ang ginawa ko is to reset computer and reinstall my programs. And then, I made a restore point. So, pag halimbawa nag-update ako and magka-error uli, I can go back directly on the restore point without losing my programs and files. It will be restored dun sa time na okay lahat, magpa-function lahat yung computer and all its programs nang walang errors. Pero still, it is a concern lalo na kung hindi ka ganun ka-techy at mabibigla ka na bumabagal yung computer mo or some apps are not working properly. Sasabihin mo, kabago-bago lang na itong laptop na to, tas ganito na. Syempre, ikaw bilang isang user, magugulat ka or somehow matataranta ka din kung paano gagawin lalo kung hindi ka ganun tech savvy pagdating sa mga gadgets. Napag-usapan na rin yung storage space. Ito yung pangatlo ayoko. Low storage space. 512GB. Alam nyo ba ka-thumbs up? Dahil nagbablog ako, yung mga videos na nire-record ko through my camera, itong camera na yan, umaabot ng mahigit 3 to 4 gig, minsan 6 gig. Nung nag-record ako ng vlog namin doon sa DRT, I used a GoPro 360 galing kay Lloyd. Shoutout nga pala ulit kay Lloyd. And yung files nun, grabe ang bigat, 11 gig, 14 gig. And napuno ko yung drive D. Doon ako nagsasave sa drive D, hindi ako nagsasave dun sa drive C kasi dedicated yung slot na yun for the OS and the Windows programs. Pero doon ako sa drive D nag-i-store and yet still, napuno ko pa rin siya, only having 380 yata na gigabytes of storage. Let me check. Yeah, it's 381 actually. 381 gigabytes lang ang ina-allow ng laptop nito sa user para magamit as file storage. And ewan ko, sa inyo siguro malaki yon, pero sa akin maliit. Ang tanging solusyon lang dyan is to buy an external drive. Whether it's solid state drive, SSD, or hard drive, it's your choice. Sana ginawa man lang nila na parang dual drive siya. Pero with the price, how could I ask more? Diba? Sulit na nga to itong laptop na to for its price. And lastly, mga ka-thumbs up, itong laptop na to, kung napapansin nyo, yung lalo na yung mga nakagat ng laptop, wala siyang essential ports na kailangan natin. Yung sa internet connection, wala siyang port para doon. Ang tanging port lang na meron siya ay HDMI and dalawang USB ports and isang 3.5mm jack. Wala din siyang slot for memory card. Kulang siya ng mga essential ports na kailangan sa isang laptop. Hindi ko rin alam kung ito na yung bagong trend sa mga laptops, pero I think it's more like a practicality issue. Not that important, pero somehow, practicality issue. So, yes, mga ka-thumbs up with that. Ano nga ba masasabi natin dito sa HUAWEI Matebook D14 Ryzen 7 after 3 months? Sa mga nagtatanong kung okay ba siya, all I can say is that
It is a very well-performing laptop. For its price, na ngayon bumaba na into 39,990 kasi dati 42,990 pesos siya. And yung Ryzen 5 edition is 35,990 na rin. Bumaba na rin siya from 39,990. Makakatipid ka. Kasi yung specs nito, nasa 50,000 tier yung specs niya. Pero yung price niya, ganun lang kababa. Sabi ko nga kanina, it is a very well-performing laptop. It is a versatile personal computer. So, whatever you throw into this laptop, it can do very efficient. Di ka magsisisi dito sa laptop na to. Approve na approve, sulit na sulit. So, that's all for this video. If you like this video or kung gusto mo ng mga gadgets and stuff, meron akong mga other videos on my channel na patungkol sa gadgets, sa cellphones, sa mga smartwatches and all. Meron din akong motovlog, mga ka-thumbs up. Meron din tayong Facebook page. So, nakakalimutan ko lagi i-plug tong Facebook page natin na to. So, ayan. Ang Facebook page ko ay Martin Approved lang din. So, search nyo, like nyo na rin, share nyo na rin, and share this video, like nyo na rin tong video na to. Comment down below kung ano yung mga tanong nyo about dito sa Ryzen 7 na laptop na ito. Kung talaga bang sulit nga ba siya, ano pa yung mga other issues na na-encounter nyo if kayo ay user ng Huawei Matebook D14 Ryzen 7 or Ryzen 5, and I'll answer them gladly para sa inyo mga thumbs up. So that's it, kita-kita ko ulit tayo sa next video. Thumbs up.